morning, boys and girls. Good morning, Miss. Okakawa nga basta na vetera mo. Marera, mareri, marero, aten Luis. Ngaya, okay. Ante po ngayon, kanda sa ko yon na topic kaya tetangira. Iya ko na para na ko patira tetangira. Anyone else? Ngaya, asang rairon marera. Miss, ngayon ngay tetangira. Punta na una. Ayo siya kanina dimenda. Kimanda nuwa na ilong na nakaro. Tadi na, kita amane na. Kita punro na, kita wana points. Oy morara rik. Punta tagin ni kairuan. O buaka kan takay nilibay. O kasi nanukuya rom, kaya mata. Kung kanya. Yan ang sinabihan, ay nang darawa marera na nakaparapara. Aupoya mo, aupoya. Miss, o yung iyo sinak. Tetangira, inakain na sinabihan ako yung rora kaya pinabinain. Nakagintin Luis. Okay, wote mareri me na sisiraki. Punto ina be sisiraki yan. Oto imanya na buogi ko. O nakakaya mo ya kan warranty ya ikay pa. E nakaya ka kumwa. Kaya mo ya kunani po ka to why? Na imis, ngay raw tetangira. E nakakasi na ni kuya pinapinayin eh. Panakay punna wa meta na pe. Ay yay na pe yan na mekin. Yay roran day ray po kuya. Yay na pe tarita na mani ray po kuya. Oto wanta ya na ataya. E na yay na pe na sila mesipura. Ay ka na pinapinayin eh. Kini pinapinamanin na kuntaya ay ka na roko. Kanari na basta kan tangiriya ni kasi na ni kuya. O wayan tayo ng tangiriya ni kira. Po ni ngaira. Kurara pa marero ni kaya kana nasisira ki mareri. O ita ko po kupunrangin ni Kotya Roy ti takit. Kiti checkpot nam kaparapara. O erang sikiroyam kaya ka. Papunan ni Roy ti puto niya kung ti tangira. Ayake ti kasi na ni kuwak. Piki na kuya pinapinay din niya pinapinamani. Ay punta ni kan kupera kiroy. Ay darikin na niya, day. Oswan na rariri, yay. Yarang tere-tere pa yan nakit, kasi na ni Kwak. Away mo rarari, kite puri. Tayo bukin namaro. Karani kunim. Tayo rikim patemani, kite yain yung kwe. O, Riki. Rikim ka na tipinayin, kite pinamani yung kwe. Tere-tere na biyan swan na mire-ire. Pa, at yayak ya kuniya, kinikarawat yung makurin na kiyako. Na kuya roya, idanon tere-ire. Awan na pun kaswaya kaki. Wisang kami del Luis. Ano di pinabinahin ni Bimba, ni Karakaraka, ni Kakandigin na yun eh. Che, tawag ako ni punta natin na. Yung lang kanya ng ibero nga ito. Che, ano punta mani? O yung lang kanya ipunta ni Roy. Tarama na. Talaga yung punta pinino ko ni Pansin na. Sinani ka kaniputo ni kansta. Ni kantarak. Pairumi yung kanya na kwa mike. Kaya kawat yung Luis na miwagin na kiyak. Nana ko tipo sinin kami ron na imis. Imis, abundora yung mareri. Akana ko ay yakimin ni painingari at yung Luis. Onore yan tayo de lunch. Arang ini kakani kawawa. Ondi nga inabihan. O kanipin ako na ako yan. Nakana women na kan. Mareri. Kaya ko yan na piyang kay punta ako rayroy. Ngaya, kanda ko may day may kay kami ka na women na kan. Yung ko di pa yakam ko royan akong Luis. Kami ka women na ikay. O na ino kawag indong ko pa yataya. Pati ni man yung kami yakam wana-wana. O natate kati. May yakataya pa stepo. So ito kay Romy yararayday yon. Titangiran di pong ngay. Suwami kam na detention. O kam naririnig ko yung aki-aki mo ka. Naroon tayo sprog pack. Peketin nuto o plastic naroon nagkakampon na tayo. Tukimi yung kanya po ni men makin na classroom may. Nikarukwa te main gates. Nikatuwa te watenuan te pakantay. Men te po ngay. Nikarukwa penin te weekend. Erek yan? Di mo nga rin, Mina. Awag yan pa. Ano nga usina ba tayo? Ika hindi ko dinilig. O, tsaka na kawag doon na pa. Ayagi at
Good morning, everyone. Good morning, Miss. Aya, akawon ako ni Betian Narami. Marera, mareri, marero. Aten Ruiz. Kamatamin Ruiz, yara kaya kira batana. Hey, Miss, imuan nang kayo na naus, meta ko ba yorak? Nangayro, uyakan rosa mo at mere mini pa ingarian ang kwananwa. Ikawat siya biyang kami. Iroy, sinamakin araray. Akamakaw kami textbook The Human Priority na kon page number at 12 tayo ka. Marina, yang benar kita kau itu bisik ni, ayah kan ibarat jadi dia tu betul. Dia kan kita tu, ayah kan dua tak kan ni nara bawa aku orang hari ni. Ada si dia, si pahini ngari ya, dah. Ini sandi, kang apa pun nak lagi napen. Kang asal mga modern na ramai lu lagi. Ina lu tak kita bayar diri si mungkin nara mangkuli nak dia kau lagi. Tidak namin yang kau yai. Kau lu orang dia seperti kau dia, benar orang lu. Patay kan yang kita pun orang, kita dah. Kau yang ada sana, sana. Ja, ik kan mengatakan ke buskon de beriak mama iroi eskon. Selamat iroi ya. Kira kami ya kiri. Nei kai to. Ya kamera kai. Kai kamma kinako. Kamera. Sangga sinakawaru ko ba? Sinakapara muna na ko miti bayar diri ng kono ari. Siguro yan ako mari. Hai, bukin na imaguli ang kono ari. Iya. Hepon nang dotay te paidang ngot beben na imaguli ang kamkoroi na koyu. Tiyak ang punun, na inumian mo ni pinain. Tote pa yay ko roy, akito ni karakara kayay. Na kabuntuwa roy, nura witira. Na ngay ro, siya kinape amipure. Pasitipo me, tiyanwa, skatanin niya kiyay men mo yung ara. O men narakawa. Are ka nga ni pe kiyay pinapinain pa, anapon diya hindi kinimani. O wang iyo, meta, akya tayo pa, nakangaro yung roy, na kuya pinapinain. Ayan naman na yan ang tangiliya ki. Ada na pega yaw kanga nga ni puni nga wikay. Ya, kanyang. Ya si bongwan. Ada na rin ko yung kapara-para. Pasikan nung. Anyam ko eh. Yang ngay yatay niya pinapinain eh. Nge i-class 1 de primary. Pasitipo eh. Yakan na irin memani. O ay inang tatangili yan kiyain na ko yung mani. Ngayon ko kinura o best friend niya yan ni Malelo. Ang ganda di ba ito wana? Si kay tatan. Paya papa kang kanya ubugi pa. Ya tatani yan kiman na ko yain. Ngayon daw ka nga. Yan iki. Una taro. Ay ka tukang kaya pinapinain. Pero wala mo aki. O tirana niya ko. Ang kaya itipino no wow nidik. Ay mo muna ako tataro doon gitipina nidik. Na iya po ni penew ko na. Iya para na no. Iya po ni katawaru wayo. Taway po ni kiway. Ya, ko po ni wawa. Iyang koy. Sige po. Ina mera kini atuni yang wan tu kinte pinapinain. Ngayon, ya po ni kakiyay yang wana. Pero ti kangangang kan, pariyama tani kapeni, pero ta po ni biyay. Naroon na pero kamkoroy, nakung wana no. O siti po pa, alara na pinapinain, ba tinam na kipas, o tinam na kiya po nga na inaki. Sino yan, Luis? O ka nga ka na mutu. Koy rani kong koy, inawaram tayo tayo, lunta na uki. O nangamita rin wagi akitin ni bubura kita. Akali kayo ramba yung pansing peki. Nagyawaman ako, okay. Ingeram gini kami tuwagin tiruan ni Meti. Bayangan natin kung pinapinahin na siyaking gaya. Nagyawaman ako. Unang dara pa ruwis na meruro. Ano ko saan ko ako ilagi? O si Tibo me, yan kitong tanaray yung. Pero di ba yan ko saan ni Daruna? Apo siya kita ba yan, baby? Okay na. Samang kami meron ko rin. Yan. Kaya siya po, sabi ka banaran na ron. Hindi ka paramunan ako. Dalam dalam aku dari siguro yung kono no. Atara wala ko dinili ngapong ge. Ngay yakit ka nga gusto po ni ngapong dinili. Ayya sabo. Ay ko. Ante po nga rimina. Ay ano kung dinili din Luis. Atira niya ko yung tan buri ya kitim manira natin manili. Ari ki para ron din Luis. Awari kita pepatahan kahit rin tayo awan ako yung pinapinain.
Yaki na nariritin Luis, ay tayari saksi yaki kitaan buli. Anay tala na ngayon. Pa, ina may sinikin ako na natay ni kaway na naroon na nadikin na at ibinabinayin o kahit di Bimba. Awara, tapos na mo siya mo ikay. Sa ubuya mo. Ay, kamdaraman nung rami yung namitay. Ako na natin siguro. ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ ਬੇ ਮਤਲਬ ਕਰਦਾ